So what's up mga Genrock Studio, ayan. So ngayon, tutorial naman guys yung ating ituturo about dito sa NUX MG300. So yun nga, may nag-request sa atin ng isang subscriber no, na kung paano ba daw gamitin dito yung pitch bender. Ayan. So dito sa NUX MG300, so meron dito nga pitch bender na effects guys. So ang gagawin natin is mag-a-assign tayo ng pedal. I-assign natin yung pitch bender. So yun, so sa nag-request, shoutout sa'yo. Bago natin guys umpisan, ang una natin gagawin is gagawa muna tayo ng patch, no? Isang, kahit isang drive lang. Tapos saka natin i-apply yung kung paano mag-assign pedal nung pitch bender dito sa XMG300. So click muna natin guys yung mode dito sa gilid. Ay sorry, hindi pala makikita no. So yun, so sa mga iba kong video, so makikita nyo rin naman yung anong level at value nung ano nito, ang low mid high niya. Ayan. So ang ginagamit ko lagi yung Studio Direct. So yun, click ulit natin yung mode. So punta muna tayo guys ng patch. Kunyari dito tayo maglalagay sa sa 9C. Ayan. So click natin edit. So out muna tayo dito. Tanggalin muna natin guys yung mga ano. Kasi gawa tayo ng isang drive. So punta tayo ng amp. So pili lang tayo ng pili tayo ng amp na pwede natin gamitin. So gawa lang muna tayo ng isang drive. Tapos saka natin i-apply yung pitch bender na yan natin, assign pedal. Yan. So ito Friedman Fireman. So medyo maingay no, lagyan natin ng noise gate. Noise reduction. Yan. So balik tayo dito sa amp. Sagad natin yung gain. Presence. So timple lang tayo yan. So yan, pwede na to. So lagyan natin equalizer lang. Yan. Lakas pala. Lagyan natin konti. So yan, pwede na to guys. So ito lang muna. So yung sunod natin gagawin, so after nyo yan, after nyo gumawa ng drive na gusto nyo, sa ipapartner nyo dun sa pag-assign ng pedal. So halimbawa, yung mga natutugtugin nyo is may distortion, tapos gamitan nyo ng pitch bender. Yan. So pili lang kayo ng distortion nyo. So yan, ang sunod natin gagawin is punta tayo guys ng effects. Kasi yung pitch bender is nandun siya sa effects. Ayan. So punta tayo ng effects. So pag nandun na tayo guys, ikot lang natin to, hanapin natin yung pitch bender. Hanapin natin dito yung pitch bender. Ayan. So nasa dulong-dulo siya guys. Ayan. Ayan. So kapag nakita nyo na yung pitch bender, so bago tayo guys, bago natin umpisahan mag-assign pedal, so may nakalagay dun sa taas. Yan, so pasensya na, hindi natin makita no. So doon sa taas ng screen is may nakalagay diyan na meron diyan pinagpipilian dito sa button na to, yung pedal button dito, itong white. So may isini-select dito. So pag kinlik niyo to, makikita niyo doon sa taas magbabago siya. Yan. So amp, may nakalagay diyan na amp. Pag kinlik niyo may modulation, delay, reverb, tsaka uwa, tsaka effects. Yan. So bago natin umpisahan yung pag-assign ng pedal, so kailangan nakalagay doon sa taas is effects. So kung halimbawa nakalagay sa wa, hanapin natin yung wa. Yan. So kailangan mailagay natin siya sa effects. So dapat ang nakalagay doon guys is effects.
kasi effects yung i-assign natin dito sa pedal. Ayan. So, hanapin nyo lang effects. Click natin yung button. Ayan. Delay, reverb, wah. Effects. Ayan. So, kung kapag ando na yung effects, so okay na. Pwede na natin umpisa ng pag-assign ng pedal. Ayan. So, ito na yun. So, paano ba siya magamit para may apply dun sa pedal? I-assign natin. So, ang gagawin natin, kapag andito na tayo sa effects, dito sa pitch bender, papakan natin yung ating volume pedal dito, guys. Ayan. So, pasensya na, hindi nakikita ng camera. So, apakan lang natin ng madiin sa pababa, pauna, sa unahan. Ayan. So, kailangan mag-red to. Yung nakasulat dito ng pedal, kailangan niya mag-red. Ayan. So, diin na natin. So, wag naman yung sobrang lakas, guys, no? Kasi baka masira yung ating, yung tamang diin lang hanggang sa mag-red yung button. Ayan. So, try natin. Yun. So, after niya mag-red, pwede na natin gamitin to. So, try natin patunogin. So, baba muna natin yung pedal, guys. Yung ano. Ayan o. So, ang nakalagay kasi dito, ilagay muna natin siya sa down. Ayan, down. So, pag pinatunog mo yung guitar, tapos sinapakan mo yung pedal, so, yung kanyang pitch bender is bababa. Kasi down yung nakalagay, di ba? Ayan. So, try natin. Ayan. Ayan. So, yun, ganun lang siya. Tapos, ito naman yung kanyang up. So, ikot natin. Ipot naman natin doon sa up. Ayan. So, pag pinatunog nyo naman siya, ayan, tinapakan nyo yung pedal, pataas naman yung pitch niya. Ayan. So, ganun lang, guys. So, bale, ang gagawin nyo dito, bago nyo i-save, siyempre, pipili kayo dito kung ano bang pipiliin nyo, kung down or up yung pitch na i-apply nyo dun sa ating pedal. Ayan. So, kung down, ilalagay nyo lang siya sa down, kailangan mag-down yung nakasulat dun, tapos saka natin i-save. So, kung gusto nyo naman is up, yung inyong pagpipilian na pitch, so, tapat nyo sa up, tapos, click nyo lang save. Ayan. So, ganun lang siya, guys. So, ito yung up niya, no? So, malinis siya, no? Kahit sa high string. So, ito yung string. Ayan. Ayan. So, lipat natin ng down ulit. Sa down. Sorry. So, baba muna natin yung pedal. Yun. So, yun lang, guys. So, kung ang napili nyo is up, kung halimbawa up, so lagyan natin sa up. Ayan. So, after nyo, napili nyo na yung up na, no? So, yun ang gusto nyo yung pitch. So, gagawin nyo is click nyo yung save. Pagka-click nyo ng save, so, nakapaglagay na kayo ng pangalan, halimbawa, save natin. Ayan. So, dito is nakailaw pa siya. So, halimbawa, lumipat kayo ng effects. Pag bumalik kayo dun sa patch nyo, sa 9C, kung halimbawa dyan yung nilagay, wala ulit siyang ilaw. So, hindi gagana yung in-apply natin na ano, na effects sa pedal. So, ang gagawin nyo, guys, is pakan nyo ulit ito bago nyo siya gamitin. Kasi ang kapag wala siyang ilaw, volume lang yung mangyayari dito. Ayan, volume lang siya. Sa pedal niya, doon sa pedal, volume lang ang tutunog dyan. Ayan. So, kailangan
Pailawin ulit natin yung red bago natin siya gamitin. So, diin na natin. Yan. So, okay na yan. Yun. So, ganun lang guys. Madali lang. Yung pag-assign ng pedal, no? So, ang mahalaga lang dito guys is bago nyo gamitin yung kapag nakapag-assign na kayo, na-save nyo. So, bago nyo siya gamitin, kailangan is na apakan nyo yung pedal, pailawin nyo yung red para gumana yung assign, yung pedal niya. Kung ano man yung na-assign natin. Yan. So, ngayon, sa effects naman tayo nag-assign. So, sa nakaraan kong video guys is ang nag-assign naman tayo ng wah. Awa pedal no sa reggae patch. Ayan. So ngayon nasa effects naman tayo, yon. So yon, ganun lang kasimple. Doon sa nag-request, yon. So maraming salamat sa nag-request at nagawa natin ng patch yung nagawa natin ng tutorial yung pag-assign ng pedal dito sa. So guys, marami pang pwedeng gawin sa pag-assign ng pedal no. So hindi lang yung effects. So pwede rin tayo mag-assign ng mga reverb, delay, modulation, yan. So pwede yon. So, pag may time ako, so gawa natin yan ng tutorial kung paano mag-assign ng mga delay. So, parang ganun din yung, parehas lang naman yung proseso kung paano gawin. So, try kong gawa ng tutorial. So, yun, abang lang dun sa mga ibang request, no, guys, kasi busy tayo, guys, masyado. And so, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, guys, para lagi kayong updated sa mga video pa na i-upload ko, tsaka mga tutorial at patch na gagawin natin para din sa mga ibang nag-request sa lahat din ng mga gumagamit ng MD300. Yan. So, mag-comment na kayo, mag-request na kayo ng mga patch na gusto nyo para magawa natin yan. So, yun. Thank you, guys.